Magandang araw mga kapwa ko magulang at guro. Gusto mo bang turuan ng iyong anak ng pagsusulat? Ano-ano ba ang pagkakasunod-sunod ng lesson upang maging matagumpay ang iyong pagtuturo? Tara, pag-usapan natin yan. Nasa sa iyo na po kung bibili kayo ng mga writing materials o mag-download nito sa internet. Pwede namang ikaw na lang mismo ang gagawa nito at makakatipid ka pa. Basta ituturo ko sa inyo ang buong curriculum sa pagsusulat. Ano-ano ba ang kakailanganing kagamitan? Una, syempre, pad paper. Maaari yung pang grade 1 or any paper na may blue, red, blue na mga linya. Pencil. Mataba o payat. Yung mataba ay para masanay ang mahinang fine motor ng bata. Suggested yan na yan muna ang una nyong ipahawak. Yung payat na pencil naman ay para yun sa mga bata na malakas na ang fine motor. Kumbaga kaya nang humawak ng maliliit na bagay at manipulahin ito. Eraser. Para kung magkamali ang bata o ikaw ay maaari mong mabura. Ruler. Ito ay para sa parents para magamit niya sa paggawa ng tracing mark. Siyempre, ballpen para rin sa paggawa ng tracing mark. At ang proper writing table and chair. Sikapin lang na akma sa bata ang taas nito upang hindi siya maghirap. Dumako na tayo sa step by step. First is pre-writing activities. Letter A, proper posture o pag-upo ng maayos. Turuan natin sila kung paano umupo ng maayos habang nagsusulat. Letter B, proper handling of pencil. I-demonstrate natin ang wastong paghawak ng lapis sa kanila. Kung sila man ay kaliwete o kanan. Freestyle. Ibig sabihin, hayaan nyo muna silang magsulat ng kung ano-ano upang masanay muna ang kanilang kamay sa paghawak ng lapis. Basic strokes in writing. Tracing. Hanggat maaari, pasundin natin sila sa blue, red, blue. Let them follow the rules. Pero may trivia lang ako sa inyo mga kapwa ko magulang at guro. If nakakasulat ang bata ng mas maliliit na letters, huwag po tayong mainis. Sign po yan na malakas ang kanyang fine motor, which is good to know. But, let them follow the rules. Pero you can break the rules. Pwede naman yung gawan ng paraan iyan. Pwede nyong paliitin ang mga distansya ng blue, red, blue. Ano-ano ang mga basic strokes ayon sa pagkakasunod-sunod? Letter A, straight lines. Vertical o pababa. Horizontal at diagonal. Bakit ko sinabing vertical pababa? Opo, sanayin natin sila na magsulat ng pababa. Sa unang pagkakataon pa lang, ituro na natin na ang pagsulat ay laging pababa. Yan po kasi ang kadalasang nagiging problema ng mga bata. Kaya sikapin nating turuan silang magsulat ng pababa. Letter B, curved lines. Andyan po yung right curve, left curve, over curve, under curve, and circle. Ganun pa rin po ang rules. Magsisimula sa itaas ang pagsusulat. Letter C, tracing shapes. Turuan natin silang mag-trace ng shapes. Ang suggestion ko ay malalaking shapes muna para masanay lang sila sa paghawak ng lapis at pagsulat. Halimbawa, yung mga shapes na triangle, squares, rectangle, at circles, at iba pa. Alam nyo naman po yung mga shapes, hindi po ba? Next ay, number 3, capital letters with horizontal and vertical lines. Ano-anong mga letter yon? T, L, I, H, F, and E. Ang sunod ay, capital letters with diagonal or slant lines. Ano-ano naman po iyon? Yun ay ang mga sumusunod. V, X, W, N, M, K, A, Y, and Z. At ang isusunod naman natin ay ang mga capital letters with curved lines. Yun ay ang mga letrang B, C, D, O, P, U, G, J, R, S, at Q. Ang susunod naman natin ay ang small letters. Lahat na po iyon dahil nasanay naman sila sa straight at curved lines. Ang susunod naman natin ay numbers. Sapat na po yung 0 hanggang 9.
Pero kung gusto nyo, 0 hanggang 10. Ang mahalaga lang, maisulat niya lahat ng digit. Kung sa tingin mo ay mahusay-husay na siyang magsulat, maaari mo na siyang turuan na isulat ang kanyang pangalan. Yan ay very important sa maraming kadahilanan. Ang matuto ang bata na magsulat ng pangalan. At pagkatapos nun, ano pang ipasusulat? Maaari pong ito ay mga names ng days, month, animals, and so on. At yan po ang mga pagkakasunod-sunod ng mga lesson sa pagsusulat. Maraming salamat sa panonood.